Yan! Hi guys! Hi! Kamusta kayo dyan? Bakit dyan sa isang phone mas matanda tayo tignan? Eto. Kung kailan sabi ko, eto na, magpahinga na tayo, mag-relax na tayo, enjoy na natin itong parang mala Florida feels, diba? Mga South Carolina, Georgia, Florida feels, ayan. Third world ang nangyari sa atin. May renovation next dito sa sinistay natin ngayon. So yun yung una, nakakainis. Just when I thought I'm gonna get some proper rest and recovery, boom. 8 a.m. pa lang, may nagde-drill na, may mga nagpupukpok. So I was wondering like what the hell is the regulation dito. So mamaya magreklamo tayo. Magka-Karen talaga ako mamaya. Kailangan ko mag-Karen. Kasi kailangan nila akong i-compensate. Tapos excited pa naman ako na lumabas-labas. Dahil, yun nga medyo maganda sana yung beach area dito. May pagka-Atlantic coast and all. Pagtingin ko yan, next thing I know, pagtingin ko din sa labas, ayan, napakalakas ng ulan. So, ang ganda pa naman sana yung So, I'm just, yan, ganda pa naman yung Atlantic coast. Excited pa naman ako dito sa yung mga beach nila dito. Tsaka especially with the trees. Itong mga fields na Florida, mala Florida fields and all of that. Anyway, guys, habang medyo nag-catch up tayo sa pahinga natin, ang dami pala nangyari. Ang dami pala nangyari sa ating bansa, sa ating minamahal na bansa, including dito sa mga interesting characters sa ating politika, no? Kasama dyan ang Quiboloy. So, meron ng updates po dito kay Quiboloy. Meron din tayo mga updates, guys, kay sino pa ba dyan? May swimming pool, guys, ang lakas ng ulan. Tapos ang lamig-lamig pa. Parang nasa Baguio rin ako kasi parang ulan-ulan lang sa labas, tapos nasa room ka lang. Ayan, okay. Kaya sabi ko, gawin na natin ito kahit hindi pa tayo nag-breakfast, kahit hindi pa tayo nakapagpahinga. Pero at least naman, thank you ulit dun sa sa isang kameta natin. Nag-suggest, sir, magpadala ka ng sarili mong shampoo. Kasi napansin ko isang dahilan na mas lalong pangit yung hair natin abroad ay dahil yung mga shampoo nila sa hotel and all ay medyo chipang. Pansin ko kahit mga hotel na 5-star, mga ganun. Hindi naman mga bayad naman ng organizers yan pag mga events and all. Sorry kung ganyan talaga, kung medyo minor vlogger ka, imbitahin ka all around the world. But eto na, baka magalit na naman yung mga minor major vloggers dyan. Mga Beijing boys, mga ganun. Okay, ito. Pansin ko, kahit mga 5-star hotel, kahit mga social na hotel, hindi maganda yung mga kanilang shampoo or conditioner. Medyo maayos yung hotel natin. I think Germany, that was the closest we got to that. That was in Adlon Kempinski Hotel. Social, diba? Social. Thanks sa organizers again. Ng think tank nila nandun lang sa kabila ng street. At next sa Brandenburg Bridge. But generally, pansin ko talaga, kahit sa mga magagandang hotel or resorts, pangit talaga yung kanilang shampoo. Alright? Or conditioner. Actually, dapat di ka mag-conditioner. Di ka mag-shampoo, magka-conditioner ka. But anyway, so thank you dun sa nag-suggest kasi dinala natin yung sarili natin na yung mga made in Philippines na shampoo. Mas bagay sa atin. So kahit medyo magulo ng maayos naman kahit pa paano. Diba? Hindi siya alam mo yung nangyari sa atin, nasa Japan tayo lalo. Grabe, para tayong I love Sangoku and all of that. or sabi nung isang French namin kasama na expert dun sa Germany, sa event natin, sabi niya something like, sir, mukha kang Tintin. Yung character na Tintin, saan daw yung aso ko? Sabi ko si Picasso, nagpapahinga yan. Ayan, so kahit medyo mala Tintin, at least may mala Maroon 5. Alright, medyo Maroon 5. So thank you again, talagang grabe talaga pag minamahal ka ng mga supporters mo dahil meron din sila mga advice kahit sa shampoo, kahit sa hair care. Alright? As you can see in my eye bags, as I try my best, but yun nga talagang grabe. Halos 2 araw tayo na sa daan. Tapos sabi ko nga kahapon na reroute pa yung flight natin. So napadala tuloy tayo sa totoong New York, right? Kaysa dadaan tayo sa Texas, Houston. So napahaba pa yung flight natin papunta dito sa kabila. But anyways, dahil medyo mala Florida
vibes tayo, mala South Carolina, mala Georgia ang vibes natin. Sabi ko magsuot tayo ng ganito. Bagay ba dun sa background natin? So yun nga eh. Sabi ko, tulog ako ng maganda, siguro resort dito, chill time, tulog, relax, ayan. Nag-iisip na nga ako gagawa ng alam mo yung mga life of Riza, yung mga ganong vloggers. Yung mga vloggers na video lang nila sarili nila nagwo-work, video lang sarili nila kukuha sa refrigerator, video lang sarili nila na gigising sa umaga. Sabi ko siguro yung mga ganon ang mangyari sa atin. Ayan tuloy. Hindi guys, tama si Rowena. Actually, hindi lang US. Sobrang malayo guys yung mga hotels natin sa Pilipinas, sa Southeast Asia. I mean, I'm telling you guys, we are spoiled. We're spoiled sa Southeast Asia. Hindi tayo ganun kayaman. Pero kung paminsan-minsan, baka naman may nagpapa 5-star hotel. Ang layo ng quality, ng kalidad ng mga 5-star hotels natin guys. Sa mga hotel sa Amerika, hotel sa Europa. Breakfast pa lang guys, wala nang yan. Wala nang laban yung mga breakfast natin. 10 buffet yan, di ba? Yung mga breakfast nila sa kahit yung mga magandang hotel sa Europe ay, well, again, I would say, Adlon Kempinski was really something else. I won't say kasing sarap yung breakfast nila ng mga social natin hotels. Pero in fairness, yung treatment, upo ka, i-explain sa'yo ng mga ganyan-ganyan, char-char, mag-feeling aristocrat ka na, gaganon ka. Ganun. Yes, sir. Yung mga ganun. Okay. Medyo yun ang gusto ko. Kaya for the first time in my life, 2 or 3 days straight ako nag-breakfast. Yun lang yung hotel. Kasi hindi ako nag-breakfast. As you know naman, medyo intermittent fasting ang style natin. So I only eat twice a day. But yun. At saka light yung food nila. But anyways, guys, sobrang layo ng quality ng service sa atin. As I said nga, even pagdating sa airport, like sa atin sa Pilipinas, kahit ang pangit ng airports natin, at least yung service, minsan maganda. Well, again, everything's relative, but in a sense na mabait yung kausap mo dyan. At least, mag-aarang sila. Kung medyo na-late ka, tatawagin nga sa boarding. Eto, Cebu Pacific, ganun. Tapos, hihilayin kayo dyan sa immigration line. Bibisan nyo, ayan, may flight, Thai Air, Silk Air, ganyan. Okay. Dito, as in US, wala. Zero. Nada. As I said, medyo naalala ko tuloy yung mga experience natin nung isang month sa di ba? Sa Norwegian Air. Konti ka ng late, wala. Is there a next flight I can catch? No. Ganun lang. Yung mga ganun. So, doon mo ma-realize talaga. Medyo swerte talaga tayo sa Southeast Asia kahit mas mahirap tayo. Kahit ang init sa atin. Sorry guys, Baguio boy. Tumatakas na ako sa Baguio sa summer. Kahit ang dami natin mga sakit sa ulo, problema, pag-usapan natin mamaya mga Gadon, Quiboloy, mga ganon. Sobrang spoiled tayo. Kasi yung service, yung mga hotels, ganon. Not to mention, mas mura pa yung mga hotels natin. Sobrang next level. Kaya to be honest, ayaw ko maging mayabang. Pero pag nag-abroad ako, lalo yung mga western countries, talagang kinokontrol ko talaga yung expectations ko pagdating sa hotel and everything like that. Pero eto guys, nakakainis talaga kanina. May drilling kanina, video ko pa yan. May drilling, kung kailan ako na-delay, na sobrang late ng pag-uwi ko, pagdating ko, midnight, gano'n. Yung pa yung gano'n pa ako na umaga of all places. Kaya medyo nainis tayo mga kamets, kaya pasensya na kung medyo stress yung tsura natin, medyo eye bags, medyo gano'n. Pero, kanya na tayo. Pag-usapan natin yung nangyari sa ating minamahal na bansa. So, based dito sa mga latest updates na meron tayo, Eto na guys. Eto na yung mga inaabangan nyo lahat. Na-release na ng warrant of arrest para kay Quiboloy, right? Hindi lang sa Senado. Ito guys, sa Davao na ito. So, this tells you a lot. Sa heartland ito. So, Davao court orders arrest of Quiboloy. Kanino lang yung update na yun nakita ko. As you can see sa news, mga few hours ago lang lumabas ito. So, I'm sure pinag-usapan din ito sa mga ibang vloggers and outlets, etc. Pero sabi ko, hindi naman tayo magpapahuli, diba? Hindi naman tayo magpapatalo. Kahit nandito tayo sa medyo mala Florida feels,
Quiboloy pa rin ang pag-usapan namin bago si Larry Gadon. Yan, okay. So, ito. The Regional Trial Court of Davao City has ordered yung implementation ng arrest warrants against, warrant, isa lang pala, pastor, self-proclaimed, ganyan, on charges of child abuse and sexual abuse. So, medyo seryoso yan. The order was issued on April 1, actually kahapon pala by the way, by Davao RTC Branch 12 Family Court. Presiding Judge ay po si Dante Baguio. Aba? Sir Baguio, talagang mga taga Baguio or mga pangalan ng Baguio talaga, ibang klase, diba? Also, ordered arrests are Quiboloy's co-accused, si Jacqueline Roy, si Crescente Canada, si Pauline Canada, Ingrid Canada, and Sylvia Camenes. Bakit puro mga lugar? Bakit puro mga family name nila yung mga lugar? Ito naman mga lugar. Lumalabas na yung pagkakonya natin. Lumalabas na yung pagkalugar. Ang lugar naman ito ay Canada. Yung judge naman Baguio, si Sir Dante Baguio. Yung mga pinaparesto naman, mga purong Canada. Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia. Ayun, si Sylvia naman Camenes pala. Ayan. So, sabi ni Baguio, ito yung judge, hindi yung should.go. Sabi na, the need to observe the prosecution and defense right for speedy disposition of the case in ordering the implementation of the resolution issued on March 14, 2024, finding probable cause for the issuance of warrant of arrest against Quiboloy. Ayan. So, ano naman masasabi ni Boy Sili? Ano ulit yung mga excuses, yung mga drama ni Boy Sili, tsaka yung ate ni na Karen na senator, mga ganoon. Siyempre, ang favorite pa rin natin yung mga excuse ni Ma'am Cynthia, diba? Kaibigan ko yan, he's nice to me, you don't do this to friends, As if, guys, binoto natin ng mga tao sa Senado at saka sa mga top officials para lang isipin nila sino mga friends nila at sino mabait sa kanila. But anyway, ganyan talaga. Bakit? Bababa tayo! Ayan, bago natin pag-usapan, bababa tayo! Ganyan ang naging politika natin ng mga leaders natin. Ito kay Quiboloy, no? So, guys, ito na. May judge in, who is Boy Sila, alam mo na. Yung tatay ko, napating, sino yan? Parang kamukha ko yung mustache niya. Sabi, parang fake yata ang mustache na yun. Hindi yata totoo yung mustache na yun. But anyway, mamaya yung mga Boy Sili na yan. Ito. Now that more than reasonable time has lapsed, the court did not receive any resolution of the accused motion for reconsideration by the Department of Justice. Neither a copy of the same was furnished to the court by accused. So in short, yung mga pa-delay tactics, mga drama tactics, mga charva, lahat ng mga yan ng opposition. Ng Quiboloy camp ay good luck. Hindi gumana. Having received none of this as of this date. Pasaway pala yung team niya. Wala silang sinisubmit anything. So, puro mga lang pala Puro mga, sasabihin ko, puro mga drama lang palang ginawa. Yung mga conditions to attend yung court. Ilan ba yung condition niya? 17 conditions niya. Yung mga drama niya dun sa, ano ba yung mga drama niya? Dami nilang madrama mga bayani kasi talaga madrama talaga mga bayani. Diba? Ayan. Basta, ito. Tapos ano pa si Boy Silly, ano pa si Ate Karen, tapos ano pa may sasabihin tayo, pero baka hindi na tayo makabalik sa Pilipinas. Hindi. Yung mga, bababa tayo, yung mga ganyan. Okay, lahat nga naman nagsalita. Pero wala talagang hindi obra yan. So siguro sir, baka gusto mo na mag-China na lang. Baka sa China na lang kayo magpahinga. So, So having received none of this date, sabi ng korte, so Davao, they're not receiving any kind of documents or counter evidence or anything that will give them any reasonable reason to defer pa further itong warrant of arrest na yan. So as what was earlier determined upon judicious examination and pursuit, parang wrong grammar, pursuit of information, where it found probable cause, let the warrants of arrest already issued be implemented immediately. Yeah, medyo may konting problema lang tayo sa dollars. Thank you sa stickers, sa grammar. Ayan, talagang tulog pa ako
Okay, and then having received none of these to this day, the court declined this to this time, determined upon judicious examination. So, ibig sabihin, talagang tinignan na mabuti itong korte. Lahat ng mga bagay-bagay, lahat ng mga anggulo, lahat ng drama, lahat ng kondisyones, lahat ng mga lahat ng mga, alam mo na, di ba? Lahat na yan, wala eh. Wala talaga eh. Mukhang arrest na talagang kailangan gawin dito. So, ito yung determination ng court. And this is a court, guys, in no less than Davao. Alright, the heartland. So I just want you guys to keep things in perspective. Alright, the DOJ naman in the meantime has yet to comment on this latest development dito sa Quiboloy's case. Yung prosecution, ito is sa Department of Justice, has recommended a bail of 180,000 for charges under Section 5B of Republic Act 7610 or the Special Protection of Children Against Abuse. 180,000 pesos? I mean, hindi ko sinasabi na maliit yan, pero alam natin, pinag-usapan natin dito ay isang well-off person, di ba, na may mga chartered plane pa, mga ganyan, di ba? Or the Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, and Discrimination Act, and 80,000 for maltreatment under Section 10A of the same law. So in total, yung bail na pwede niya i-post para hindi siya ma-arrest is around 260,000, which is essentially a kind of a premium economy flight from Manila to I don't know, to Europe and back or something like that, diba? In a kind of a more high season. So it's not a significant amount for someone who has so much resources, diba? At kung napakinggan natin yung mga testimony ng mga ibang witnesses, you won't be surprised bakit ang daming pera, diba? Daming pera. Alam mo na, pakinggan nyo na yan. Basta alam natin mayaman siya. Diba? Hindi naman siya nagtatago na kanyang yaman, diba? Yung mga nakapunta sa kanyang malamansyon and all of that. Alam niyo na yan, talaga next level ito si ano. So no bail was recommended for the charge of qualified human traffic under Section 4 of Republic Act 9208. The human trafficking case was filed before the Regional Trial Court of Pasig City naman. So, ang dami palang mga involved. DOJ involved. A court in Davao is involved. A court in Pasig is involved. The Senate is involved, and above all, yung FBI dito sa Amerika is involved. So, ang dami palang involved sa kaso ni Quiboloy na yan. Talagang Karen eh. Ang daming nag-chase sa kanya, di ba? So, this is it, guys. Ibang klase na naman yan. So, by the way, so, mukhang hindi matapos itong drama na to. And then, of course, there's also the option of posing bail. So let's look at also the intervention by Senator Riza Hontiveros, because Senator Riza Hontiveros, of course, God bless her soul, God gave her strength and safety and all of that. She has been at the forefront of fighting for justice and being the voice for the voiceless ever since talaga. At saka yung mga may duda pa sa kanya, yung mga ganun, my goodness guys naman, dapat tinignan niyo yung panahon ni Digong. Kasagsagan ng drug war, super popularity ni Digong. And all of that, it was Rizzo Hontiveros, guys, that who brought out, who took up the cudgels for Kian de los Santos, among others. So, ewan ko dun sa mga yung nga nagsabi na si Hidarian ay, ano sabi nila? Si Hidarian ay nagano ng mga tulfos, like, ayan na naman kayo ayan na naman kayo. Talaga pag hater talaga, maghanap lang sila ng mga excuse na mag-hate sa'yo. As if, ang dami akong hindi sinabi about Risa, about Lenny, about all sorts of different people na, sige lang, talagang mga haters talaga, no? Selective lang talaga sila. Alright? Sorry talaga guys, pagdating sa akin, hindi ako yung pag-usapan ko lang yung amo ni ganito or yung kalaban ng amo ko. Yung ganun naman yung ibang vloggers, aminin natin guys. Ang dami mga political vloggers yan na hindi naman talaga nagpo-political analysis. Mga hitman lang naman mga yan Mga ano lang naman extortion racket lang natin ginagawa ng iba. Or, ang gagawin lang nila, spokesman essentially sila ng amo nila. Tayo, equal opportunity tayo. Now, hindi ko kasalanan kung may mga mas palpak sa iba, may mas ewan sa iba. Pero ang katotohanan dito is tayo naman, lahat pinag-usapan natin. And whether gusto ko isang tao or hindi, kung malakas siya politically, we have to talk about that person. We have to discuss why that person is doing well. Diba? So, yan kasi guys, yan ang problema. Dahil yung mga ibang vloggers ay mga bayaran or alam nyo na, diba, connect the dots or
wala naman talagang objective analysis, puro na lang mga partisan nonsense, galit na galit sila sa mga katulad natin because tayo, equal opportunity tayo. Lahat nag-criticize natin. Again, of course, it's never gonna be symmetrical because to begin with, may mga mas palpak na politician, may mga mas corrupt na politician, may mas mga ewan na politician. Hindi talaga maiwasan na mas makriticize mo ganito. Kay Riza Ontiveros naman, ano i-criticize ko sa kanya? Di ba? Ano criticize natin sa kanya? Maayos naman yung ginagawa niya sa Senado. Di ba? Progressive naman siya. Now, obviously, I'm not so happy with the fact na she's still not being considered as the candidate of the opposition. And clearly, kitang-kita natin ito sa surveys when still Lenny is being considered as the leader of the opposition, and thus the numbers of Riza are nowhere close to making her competitive or a major candidate for any of the top 2 offices in 2028. Yet, of course, at the same time naman kay Raffy Tulfo, right? Ibang usapan si Ben Tulfo, ibang usapan si Erwin. As far as Raffy Tulfo is concerned, in fairness naman, I would say a lot sa mga ginagawa niya sa Senado ay matino. So, I have my issues with the whole Tulfo brand of justice, right? At the same time, aminin natin, whether sa West Philippine Sea issue, whether sa mga land grabbers, whether sa mga issues sa loob ng Department of Education, lahat naman matino yung intervention ng tao. So, yun ang sinasabi ko. But anyways, going back to this, let's check what is Riza Ontiveros' position here. Because I think, if I'm not mistaken, nag-release siya ng trying to find saan ba yung intervention ni, kasi nakikita ko siya dito, guys. Sorry, di ko dinala yung isa pang laptop ko kung saan malalabas, may ilalabas natin talaga yung may project natin video, kasi ang bigat-bigat ng mga laptops so I can only bring out yung mga lighter laptops ko dahil ang dami pa natin mga gadgets and and all. As you know, I'm trying to upgrade a little bit things. By the way, another thing I was also thinking about, guys, is hopefully I want to also do like, di ba sabi natin, yung mga gusto natin mga in-person also, yung mga usapan, upuan, ganyan. I was also hoping maybe more also in Baguio, Tagaytay, mga ganyan. Lalo kasi summer nga, nanginit sa Pilipinas ngayon, Diyos ko. So I'm also thinking about those things now, yung mga setting up some studio with friends, bringing over from people from Manila dun sa hometown natin sa Baguio, Tagaytay, something like that. But anyway, ba't di ko mahanap ito kay Ma'am Riza? Sorry guys, alam niyo, may mga nagko-comment kasi, sir, bakit hindi super regular exact yung time ng publication or whatever. But guys, I hope you realize, di ba? I hope you realize, alam nila, di ba, hindi naman tayo Magellan Junior level dahil wala naman tayo mga alalay, mga isang barko ng mga servants na magbubuhat ng natin, hindi tayo mga... Pero guys, constantly on the move tayo. So kahit anong time zone tayo, literally, I've been trying to catch up with you guys around similar time zones. Whether I was in Kangerlussuaq in Greenland, whether I was in Berlin, whether I was in Paris, whether I was in Munich, whether I was in South Carolina, whatever. So I hope na-appreciate ng tao yan kasi sinisqueeze in ko yan in between all sorts of different activities. So pasensya na lang if may issue yung iba sa regularity natin. But the idea, but the thing is this, guys, I try to regularly, not maybe the hour exactly, but regular in terms of uploading sa mga podcast natin and all, because let's be honest, what we're trying to do here is also develop good habits of thought. Yung tipong everyday of our life, we want to properly reflect dun sa mga malalaking bagay na nangyari sa ating bansa, diba? This is what we're trying to do, diba? So over time, we're hoping in this way, we're building the first drafts of history. Okay, yun ang ginagawa natin. Di ko mahanap yung kay Riza. I don't know why, bakit wala siya dito. Sorry guys. Because ang pagkalam ko, meron siyang statement na latest kaso itong algorithm ko hindi na nilabas yung mga but anyway, so let's see. Ibalik ko na lang sa send ko na lang link dito. Now, the other thing that we're also seeing in terms of development, guys, is this. The other thing we're seeing also right now is that hindi pa rin nawawala itong mga mga talagang mga etsapuera na efforts
na palitan yung ating saligang batas. As you may know, mga kamets, there was a survey that came out by Pulse Asia earlier in the month, or actually just a week ago, which showed that sobrang liit nung suporta for charter change. As in, sobrang liit. So I'm just trying to pull out itong Pulse Asia survey na sinend sa akin ng Pulse Asia. Sobrang liit, guys, yung level of support. And then, ang dami sa ating mga kabayan, guys, ay may duda. At aminado na hindi nila alam masyado ano ba talaga itong charter change na yan. So I'm just explaining to you this, guys, because we're gonna talk about Larry Gadon. We're gonna talk about some people na pinipilit nila talaga papalitan yung constitution, at ang tanong dito is, para kanino ito? No, so ito po yung survey ng Pulse Asia charter change. They also did a number of surveys in the past. The one I remember very well was also back in 2017 and 18. So consistently ang nakikita natin sa mga surveys na ito is sobrang liit ang suporta ng ating mga kababayan. There's no clamor whatsoever. So hindi ko alam kay Boy Silig, Boy ganyan, mga ganyan tao. Wala talagang clamor talaga. So ito, first question, no. So awareness of proposals to change the 1987 Philippine Constitution. So essentially, awareness ng yung mga walang sorry. Ayun, nalusot ta. Pasensya na. Tubig muna tayo. Baka may masabi tayo dyan. Alam niyo naman, guys, I don't hold back. I mean, I'm pretty honest and all of that, but we wanna keep this. Ayaw natin ng bardagulan or anything. So, let's keep this under wraps. Okay, sorry. Okay, rewind. Ulitin natin. Yung mga sa puwera na yan, meron pa rin silang effort ng palitan ng saligang batas. Ang tanong ngayon is, anong level ng awareness and support at suspicion ng ating mga kababayan dito? Alright? So, yung unang tanong, guys, is yung awareness ng itong mga proposals sa mga etsapuera na yan sa pagpalit ng ating saligang batas. Alright? So, have you heard, read, or watched anything about the proposals to change the 1987 Constitution? So, ang taas, guys. So, mukhang itong etsapuera na yan, uy, wag ka naman, listen. Hindi naman bad word ang walang ya, di ba? Ang walang ya naman, ibig sabihin, shameless. So, I'm not sure it's a bad word. I'm just saying, hindi siya tugma sa pagka-gentleman natin. Mga galit na naman si Mami. Mga galit na naman si Mami. Okay, papagalitan naman tayo. Hindi naman mala MTRCB ang walang ya. Pero, hindi siya tugma sa ating yung pagka-respectable natin. Okay, so yun lang. Diba? I mean, literally, walang ya means shameless. Also, it's not a bad word. Pero yun nga, diplomatic lang ako, guys. Kaya, okay, ito. Maron ba kayong awareness or napanood niyo ba yung mga etsapuera na yan? Okay. Ang taas, guys. 86% sa NCR. 70% sa Balance Luzon. 64% sa Visayas. 68% sa Mindanao. Interestingly though, medyo may class element siya because yung pinaka may awareness ay actually ABC. Yung mga katulad natin na mga, well, hindi naman tayo A and B, C tayo, di ba? May mga middle class or medyo feeling middle class, yung medyo, unang sweldo pa lang, ayan na, naka-iPhone na, ayan. Kakalabas lang ng Wednesday, half month, ayan na, Starbucks na, ayan. Kakaano lang ngayon, Grab na, let's go na, ayan. Yung mga gano'n, yung mga naghahanap ng piece of fare sa Cebu Pacific para mag-Siargao. Grabe, balita ko yung Siargao, talagang nag-Siargawan sila sa Siargao nung isang week. Honestly, guys, I'm not gonna, okay, again, I'm pretty secular person. Pero sa akin palagay, sana naman, pag Black Friday, mga ganyan, Black Thursday, di ba, hindi tayo nag-post ng anything political, etc. Huwag naman mag-Siargawan, di ba? Hanap kayo na ibang time mag-Siargawan. Time naman for a little bit of spiritual awareness. But anyway, maybe that's the conservative, prude person in me. Hindi ko sinasabi yan kasi medyo nasa South na tayo, medyo mala South Carolina na ako. Pero, ganun talaga. So, mataas yung awareness. Ang tanong, yan is, yung knowledge level. So, ang daming alam ng tao dito sa mga etsapuera na yan.
yung mga proposals for charter change. Ang tanong ngayon is, do people even understand what is being proposed here? Do people appreciate the stakes right here? Ganda talaga ng tree dito sa likod. Pasensya na. Kita niyo dito yung tree. Ganda. Lagay ko na lang kayo dito para makita niyo. Ayan, para makikita yung tree dyan. Ang ganda ng tree na yun. Yan ang mga gusto ko sa mga Florida, South Carolina, yung mga ganyan. Ganda mamaya. Sana kung mas clear ng magpipicture ako. Gawa rin ako ng mga videos ko ng mga style, Life of Frieza. But anyways, guys, so ang pangalawang tanong dito, guys, is ito. Yung knowledge ng saligang batas natin. Right? Yung knowledge okay, so halos lahat ng ating mga kababayan, close to 9 out of 10 in NCR at least, and more than 6 out of 10 in much of the country, lahat sila, alam nila itong mga galaw-galaw na yan para palitan yung ating saligang batas. At may awareness or napanood yung mga pinagtawanan natin ng mga etsapuera ng mga video na yan. Hindi dahil maganda yung video, ay dahil napaka-ewan yung video na yan. Okay? Napaka-ewan yung mga arguments sila. Lahat na lang sinisisi sa etsapuera. Iniwan ka ng jowa mo? Dahil yan sa EDSA. Binubuli tayo sa West Philippine Sea? Dahil yan sa EDSA, di ba? Hindi ka pinapansin ng crush mo? Dahil yan sa EDSA. Yan. Mataas ang presyo ng sibuyas? Dahil sa EDSA. Yung mga ganyan, alam mo na, mga boy silly style. Okay. Anyway, eto guys. So kung more than 8 out of 10 in some areas of the country, guys, right? More than 8 out of 10. May awareness dito sa mga etsapuera na yan. Hindi ko sinabi lang ya. Hindi ko sinabi yan. Kayo nagsabi na lang niya. Okay, sinabi ko lang. Okay, anyway. Only 25% guys ay nagsabi na meron silang sapat na kaalaman dito sa issue na yan. Only 25% guys ng ating kababayan nagsabi na meron silang sapat na kaalaman dito. Lampas sa 70% ng ating mga kababayan ay nagsabi na sobrang konti yung alam nila dito sa issue ng saligang batas. Kaya guys, punta naman kayo dyan siguro sa mga pages ni Senator Robin Hood Padilla, ang ating constitutional law expert, para maintindihan nyo na pag pinalitan natin yung ating saligang batas, magically maging Switzerland tayo. Or ano yung mga correct movement, yung mga correct, yung mga ganun. Tapos, mag-tutorial sila sa akin, the change in system will change the behavior. Sabi ko, change in constitution will, ano yung pang-troll ko sa mga yan? Systems, parang systems change behavior, or something like that. Systems shape behavior, yan. Yung mga sinasabi na kunyari may mala high-level social science language lang, ganyan. Tapos ang sagot ko, yes, trapo shape cha-cha. Systems shape, may mga ganyan pa sila. Pasensya na guys, talagang medyo jet lag na talaga yung 2 araw tayo na sa daan. Kalain nyo guys, from New York, Cubao, kakarating ko lang Baguio, fly ka agad, ayan. Kanina sa New York na tayo, na totoong New York. And it's not even the final destination. I had to fly again out of there. So, yun lang guys. So, yung mga systems shape behavior. Yung mga ganyan. Di sabi ko, trapos shape cha-cha. Okay, ayan. Wala na masabi. Tapos na usapan. Anyway, oy guys, na-arrange ko na rin with si Sir Ronald. Sir Ronald, tuloy natin itong mga kalokohan natin. Ito guys, yung mga, i-correct natin yan, okay? Magkakaroon talaga ako kasi di ako nakatulog na mabuti dahil may construction and all. 8 a.m. meron drilling and all of that. Ano to? Parang ng kargador yata ang kasama ko dito. Anyway, so 75% guys ay walang alam or walang sapat na kaalaman dito sa issue ng constitutional change. Alright, yun po. Oy, Will Anderson, huwag kang huwag kang marites dyan, okay? Huwag may dama yung mga natin dyan. Mga, talagang mga walang yan to. Anyway, let's go back to this. So,
naman tayo. Kung kailan pa tayo jet lag, binubuli niyo ako. So you can see, guys, sobrang konti. What I find very interesting with the Pulse Asia survey is that it also explains to you guys yung movement in terms of increase in the level of awareness. So from March 2024 to from March 2023 to March 2024, over a year, yung increase sa sapat na kaalaman dito sa mga proposals na palitan ng ating saligang batas, the improvement is just +4 overall in the country. In fact, sa NCR, nag-negative 5 pa. So parang sa NCR, I find this one very interesting, guys. So sa NCR, negative 5. Nakita niyo negative 5? Negative 5. Ibig sabihin, marami sa ating mga ka-NCR dyan. Ayan, mga ka-New York Cubao. Oo nga, nag-preview tuloy. Tama si Eden. Yung Cubao ko, naging preview ng New York. Anyway, ibig sabihin yan, mas lalong naguluhan yung mga ibang mga kasama natin dito sa NCR. Ibig sabihin sa NCR, we know even less about constitutional change over the past year. Lalo tayo naguluhan dahil ang dami mga sabog na arguments na nangyari. So this is not a good news, di ba? So the best thing they could say is that the people with little knowledge, ang overall improvement lang ay negative 4%. But in NCR, mas lalo naguluhan ng tao, bumaba pa ang nila, yung kaalaman nila, at saka awareness sila sa issue na yan. So this is very clear, guys, na there's just so much disinformation. There's so much tatay-style discourse. There's so much nonsensical discourse that our people are not even fully appreciative of the stakes involved here. At this means na meron tayong obligasyon to remind our folks that do not sign on to anything unless you're 100% sure about this. Diba? So gladly, there is a recognition sa ating mga kababayan na hindi sapat yung kanilang kaalaman dito sa issue ng constitutional change. So ibig sabihin, yung mga boysile, yung mga systems-shaped behavior, yung mga ganyan mga ek-ek na yan, hindi sila masyado nagpe-penetrate. Or even yung mga tao na pinapaniwala nila na expert sila overnight, hindi sila convinced na nagigets pa rin nila itong issue na ito. So, and this is where things get interesting. Nung tinanong ang tao whether it is appropriate to amend the 1997 Philippine Constitution at this time, sa ilalim ng kasalukuyan ng administration, ang pangalan ay Ferdinand Marcos, 88% said no, it should not be amended. Only 8% ay nagsabi na kailangan i-amendahan yan. Interestingly though, sa NCR yung pinakamalaking support at among urban poor or masa sa mga malaking syudad. So that's Class D. But it's just 8%, guys. 88%. So parang sa 8% lang ang nagsabi na gusto nila palitan ng saligang batas. So with the margin of error of, 3 to 5%, malapit na maging 3% yung mga gusto magpalit ng ating saligang batas. And yung mga nagsabi na hindi dapat palitan ng saligang batas dahil hindi pa nila gamay yung mga issues, hindi pa rin nila na-appreciate yung mga stakes involved, guys. Ang laki. Almost 90%, guys. So, in short, guys, ito pa interesting over the years actually, if you go to the Pulse Asia surveys back in 2017 and you go to the Pulse Asia survey back in 2018 and then kumpara mo ngayon, parang mas skeptical pa ang tao ngayon sa itong constitutional change. But for more direct comparison, itong Pulse Asia, meron silang breakdown dito of change in opinion of people in terms of support from March 2023 to March 2024. At dito, interestingly guys, there was a negative 33% change. Negative 33% change. Grabe. Sa NCR alone. So while last year,
before all of this EDSA Puera, all of these things came out, na EDSA Puera talaga sila. A plurality of people in NCR were open to potentially at least, the idea of a constitutional change. Nabawasan sila ng negative, like, ang laki. So, from 41% support in NCR for potential constitutional change, bumaksak siya sa 8%. In Balance Luzon, it went from 44%. This is across the country. Bumaksak from 41% to 8%. So negative 33% in the entire country, guys. Sobrang laki ng baksak. Sa NCR, negative 13 from 27 support to 14. In Balance Luzon, 41% support for constitutional change, now only 4%. And in the Visayas region, from 55% to 15%. And interestingly, in Mindanao, from 37% to 8%. So, kitang-kita nyo, essentially the whole EDSA Puera videos, and interestingly, the pushback not only by progressives, not only by so-called Dilao people, not only by yung mga pinag-aralan talaga na mabuti ang political systems, hindi lang nag-google, system shit behavior, mga ganyan. I think dahil pati si Digong, or mga DDS people, bati sila lumabas sila ng big time against it. Kita mo, pinakamalaking baksak is actually in Visayas and Mindanao. Right? Balance Luzon and Visayas. But my sense is also yung collapse in numbers in Visayas and all of that. May kinalaman din siguro mga Duterte dyan because the Dutertes are quite popular in Visayas region, right? And definitely Mindanao. In fact, you would have expected that because constitutional change was, and federalism, all of that was a staple of Dutertismo, that there would be a kind of a steady support for it in Mindanao, the same way that steady support for Saras kept up our numbers throughout the years. But even in Mindanao, there was a negative 29% collapse, no? Pagdating sa support. So, it's over. I mean, there's just no support for it. In fact, there was minimal support for it in the past. Ngayon, baksak by negative 33% across the country and more than 40% in Visayas, almost 40% in Balance Luzon, and almost 30% sa Mindanao. So in that case, guys, not only is there no clamor for constitutional change, there is actually a total backlash against constitutional change. Total backlash against constitutional change. Grabe talaga yung backlash. So mula ng senador yung isa, lalo bumaba yung suporta dun sa isang bagay lang ang hanash niya, yung pinaka-hanash niya. Okay. And yet, mukhang hindi nag-give up yung ibang mga kababayan natin dyan to push for constitutional change, and some would even say based on very, very selfish or self-referential or self-oriented logic. No? Ayan na, naghahang na tayo dito sa natin. Nahanap ko ito. So, nasaan na ito? Ito, si Larry Gadon. So, itong pinakamagaling natin na anti-poverty czar. Isang eksperto sa mga economics, development economics. Isa sa mga pinakamagaling. Yung mga nagsabi sa akin kanina na, Sir, huwag mo naman sabihin lang, bad word. Hindi yan bad word, Pero since mabait ako, hindi ko naman mention, okay? Pero ito nagmumura talaga to. At itong tao na to, na na-censure pa ng Supreme Court, hindi ko alam kung abogado pa rin siya, di ba? Baka hindi abogado, Anyway, ito si Larry Gadon, no? Nag-drama pa siya. So, anong konteksto nitong Larry Gadon na ito, diba? So, ang konteksto is, nag-submit siya ng 8-point suggestion for Congress to consider some political amendments in 1998. So, ngayon nag-gets na nila, na medyo mahirapan sila. Huwag niyo akong sutil. Alam niyo naman, jet lag ako tapos alam niyo naman, balahura din ako sa loob. So, huwag niyo naman akong pahamak. Ako na nga lang natirang medyo matino-tino dyan na.
So, wag na naman ako ipahamak. Mapahamak tayo dyan. O mga ka-ano dyan, mga ka-boy silly, ay mga ka-New York Cubao. So, ito yung mga proposals ni Gadon. Among his ideas, very brilliant ideas, elect 48 senators. Wow! 48 senators. Whew. So, times 4 pa natin. Imagine mo, times 4 bato. Times 4 Robin Hood Padilla. Well, yung Tulfo malapit na mag-times 3 yan. Times 2 naman yung Villar. Yung Binay, pwede rin mag-times 2 yan, di ba? So, Cayetano, times 2 na already. Ito naman, gusto niya i-times 4, di ba? Gusto niya maging times 4, itong buong Senado na yan. Elect 48 senators. My goodness, ano ba yung gawin niyang mini-congress ang buong Senado? This is crazy, guys. This is crazy. Siguro ang calculation niya, pag ginawa mong 48, baka may chance. Baka may chance yung iba dyan. Tapos, ito pa, sarap buhay. Double the 3-year term of local officials. Ibang klase. So, pwede ka mag-serve up to 6 terms consecutively. Alright? 6 terms consecutively sa, congressman, governor, etc. So, hindi mo na kailangan na, yung asawa mo yan, yung anak mo sa labas, or whatever. Ikaw na mismo pwede ka na, 6 terms straight. Well, interesting, actually, that's the case also in the United States and all. And there's some literature about the fact that kung naglagay ka ng term limit, actually, yun yung that will lead to further, reification of the dynastic political system in absence of other corollary reforms. Kasi kung wala kang ginawa talaga na anti-dynasty bill, etc., etc., ang problema natin, nagmamaganda yung mga politiko natin, naging mas pangit pa yung situation. So, hindi sila nagpasa ng anti-dynasty enabling law. So, it's just a general principle motherhood statement. Yung mga tipo, candidate number 1, mga ganun. Yes to love, yes to sports. Yung mga parang ganun level, di ba? Pero wala siyang enabling law. Ang problema naman ngayon is, nilagay naman ng term limit. So, nung nilagay ng term limit, pero walang ginawa sa dynasty issue, ang ginawa na lang yung iba is, tapos na yung 2 terms ko, yung asawa ka na lang, yung anak ko na lang, ganun. So, actually, lumala yung dynastic problems. Dynastic politics problems. Now, that doesn't mean you shouldn't do anything about it. It just proves na kung meron kang gagawin, dapat meron kang package of reforms para mag-effect yan. Ang problema sa Pilipinas, parating papyaw, parating half-baked, parating tatay, parating bara-bara, kaya tuloy, things get even worse. So, this is what we're seeing right now na di ba guys, di ba ang sinasabi nila kailangan natin ng constitutional amendments para maging Singapore tayo or Sweden or Switzerland. In fairness, hindi naman Sweden. Either Switzerland or Singapore. Although sobrang iba yung dalawang bansa na yan when you actually analyze their political systems. But anyway, so obviously you can see here, ang push ng iba dyan is based on the idea that politicians will even have easier time getting into top offices. And especially ngayon, guys, ang ganda ng bagong... guys, nakita niyo ba yung yung bagong building ng Senado, yung patapos na, or mukhang patapos na, ang ganda niya, makikita mo yun sa BGC. Oo, so, siyempre, siguro nakita ni Kuya, ang ganda ng Senate, ang laki ng Senate. Si Bato lang ba dyan? Hindi pwede yan, dapat sasama mo dyan. Ito yung new Senate of the Philippines. Ang laki niya, So, hindi pa siya tapos, pero kung patapos na siya, maging ganyan yung itsura niya, guys. In fairness, mala Singapore talaga, guys. Mala Singapore yung maging Senado natin. So, siguro sabi nito, laki-laki nito, Mala Singapore, Ito yung Senate. Actually, makikita niyo yung construction niya. We're getting there, Patapos na siya, in fairness, ito. Ganda, parang mall. Sana all. So, medyo sana all ang itsura ng Senado natin. Parang biglang gusto ko na okay. Maga pa. Ano pa? Mag-asawa muna tayo bago mag-Senado, okay? Anyway, eto, patapos na siya, Actually, eto mga yan, medyo outdated na. Pag sa airport, makikita mo sa Skyway talaga, almost patapos na yan. So, siguro ito sabi ni Kuya, ang ganda. Ganda ang bagong
building, di gawin natin 48 senators. Sabi ko nga, sir, bakit hindi lang 300 senators? Para 300 sa Congress, 300 sa Senate. Para sarap buhay. Sarap buhay. So, this is where things are tricky, guys. There's no support for charter change. But at the same time, the fear of other people is that if hindi makakaroon ng amendments, will not be competitive enough. I have some doubts about that argument, but in principle, I'm okay with certain amendments. In principle, I'm okay with shift to parliamentary system, but I don't believe that it's a solution to our problems, especially if a parliamentary system will still be dominated by itong mga political dynasties and all of that, right? Just look at dynastic politics in Pakistan, for instance. They have a parliamentary system, and look at the mga Benazir Bhutto, sila Sharif, yung mga ganun, yung mga usual dynastic politics na naman. And then once in a while, there's like an Imran Khan kind of disruptive candidate, and then look at how things ended up for him in the country. But anyway, so my point is, if we go parliamentary, baka mas maging Pakistan tayo kaysa maging, I don't know, Portugal, right? That's the reality. Again, in absence of other important reforms that we have to keep in mind. So, I'll keep it there. Actually, I want to talk about also EDCA, West Philippines, and etc. Pero medyo pagod na tayo. Kailangan ko na kumain. Medyo nagutom na tayo. But I hope you appreciate, guys, yung mga ginagawa natin dito. I know we don't have exact time. Mga katulad ng iba, may time slot na yung iba. Ganon. Hindi pa tayo minsan production natin. Medyo wala pa dyan. But at least you guys appreciate this kind of spontaneous analysis we do. And sometimes pinapahamak ko pa yung sarili ko dahil sa inyo tuloy. Hindi ako na-conscious, pero ano naman, diba? Baka naman, diba? Baka mapahamak tayo dyan. Anyway, on that note, thank you very much, guys. Alam kong gabing-gabi na dyan, mag-midnight na dyan, pero dito, kailangan ko na mag-lunch. Muulan pa rin, so di tayo makalabas. Pero siguro kailangan natin na medyo mag-exercise, gym, ganun, para naman, just in case, mag-showbiz tayo. Baka naman, gigising ako ng isang umaga. I just woke up like this. Tapos, mas maganda yung shampoo. Tapos, wag na yung mga politika na yan. Wag na yung mga politics na yan. Showbiz na tayo. So, yan. Baka naman, guys, gusto natin mga action star. Okay. At least ako, pag nag-action star ako, at alam ko yung ginagawa ko, right? Black belt lang naman sa taekwondo and all that. Anyway, thank you on that note. Thank you sa mga gising pa. O baka naman ma-drug test kayo dyan kung parati kayong gising na ngayon itong oras sa Pilipinas, okay? At least ako may excuse ako, may jet lag ako. So, walang galit talaga ako sa hotel na to. Resort pa naman, ganun. Tapos, may drilling ng 8 a.m. Ano ba yan? Tawagin ng mayor. Tawagin ng governor. Sino nga dyan? Tawagan ng manager. By the way, may natuto akong bago, guys. Sabi nila, pero ito talaga hindi ko guess yung Manila Bulletin. May pinost sila about trade. Tapos ang nilagay yung tourism secretary. Ano kailangan ng tourism secretary sa trade? Dapat DTI nilagay. But anyway, ano yung mga ewan sa Pilipinas. But anyway, ano sasabihin ko? Never mind. Bahala kayo dyan. Tulog na tayo. Tulog na kayo. Usap na tayo soon. Okay. May natutunan ako, guys. Nung bago ako mag-New York, Cubao. Hindi New York, Newark. Yung isang kaibigan natin sabi sa akin. Apparently, kasi ang debate namin, guys, anong tawag sa lalaki na Karen? Ken? Sabi ko hindi pwede Ken, kasi Barbie na yan eh. Kevin, yun ang para sa akin. Kevin, mas type kong Kevin, especially yung, mas Kevin. Tapos may mga Darren. So may debate ngayon, Darren, Kevin, or Ken. Alright? So, yun yung debate ngayon, guys. In terms of... Pero may nagsabi sa akin, may mas malala pa sa Karen. Susan daw ang pangalan. So, apparently, guys, 3 level yan. Marites, Karen, Susan. Okay? So, ang pag-isipan ko mamaya, anong tawag ko sa lalaking Susan? Alright? Maghanap tayo dyan. Ang Susan daw, ito yung talaga yung toxic talaga. At least yung Karen, minsan may silbi pa yung Karen. Pero ibang klase yan. Alright? Okay. Oo, nakikinig ako doon niya. Anyway, God bless. Talk to you soon and have a good day. Oh, by the way, guys, again, because of the time zone differences and my own engagements here,
Meron tayong mga engagements. I mean, I don't fly across the world, just, whatever. May mga serious engagements tayo and all of that. And lectures and all. So I'm doing some adjustments. So I hope okay sa inyo na wag kayong mag-Karen, wag kayong mag-Susan. So medyo morning ang gagawin ko sa interviews natin. So yung interview natin with Justice Carpio will be at around 10-ish morning tomorrow, your time. Sorry talaga guys. Kasi yun nga, because of my own engagements, mahirap sa akin sa morning kasi fully packed yung schedule ko dito. Hopefully mag-recover na lang tayo from jet lag and all of that. And then with Ronald Llamas also, it will be Friday morning your time. So Thursday morning 10 to 11 a.m. and Friday morning 10 to 11 a.m. Hindi ko magawa sa Saturday yan kasi Saturday may iba na naman tayo mga gagawin. And hopefully, I hope to join you guys, God willing, in person naman with si Leloy Claudio. So, ibang usapan na naman yan. Doon naman sa kabila yan. So, yun lang. Just heads up lang na medyo iniiba ko lang time zone just for some consideration and also for availability of our guests. Well, si Ronald naman, ano yan Lagari yan. Pero yung mga ibang guests natin. On that note, mga Marites, mga Karen, mga Susan, mga Kevin, mga Darren, mga Ken, yan. Have a good night and talk to you soon. And thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, for the stickers, for the stars, for the comments, for yung mga kakulitan, yung mga, I really appreciate it. Believe me, I really appreciate it. So keep in touch. Talk to you soon. God bless.